Karoka! Welcome back sa aming channel. And for today's video, magmumukbang kami at ang kakainin namin ay Jollibee and Greenwich Chicken Bucket. So yan na nga guys, ito yung aming kakainin for today. Meron kaming dalawang bucket. Isa dito sa Jollibee Chicken Joy at saka yung ating Greenwich Bucket. Ayan. Bali, tag 6 pieces pala ito sila guys. And then meron silang mga binigay na mga gravy. Ayan. Tapos meron din dito binigay ang Greenwich ng spicy sauce. Tsaka meron silang gravy. Yan. Meron din kami dito ano guys, sinamahan din namin ng Jollibee spaghetti pan. Oh, yan. Tapos meron din sa Greenwich ng creamy carbonara nila. Yan. Tapos meron din kaming yum burger ng Jollibee. Ayan. So yan na nga guys, before we start, mag-pray muna tayo. Thank you Lord for all the blessings and for this food we are about to enjoy. Amen. Let's get started! Game! Kain na po tayo. Haluin natin guys. Balitig isa pala kami ni Rolf ngayon. Kasi hindi niya masyadong paborito to. Yan, spaghetti lang gusto niya. Sarap. Medyo white pa yung ano. Yung ano yung tawag dito, Gab? Yung parang noodles kanyang niya. Pasta. Sa akin white kasi ang kulay kaya hindi ko makita kung alin dito ang hindi na nahalo. Okay. Yan. Let's Sige go! Hey guys. Sige. Guys, oh. So guys, oh. Wow. Panalo. Sarap. Sak. Tawag ka gawin. Thank you. Top nugget. Kaya ang spicy sauce ng Greenwich. Marami ding nagko-comment na gusto daw talaga nila yung kuha natin. Yung Jollibee natin na mukbang. Manalo yun. Busog na busog tayo dun na. Lalo na yung iba na nasa ibang bansa. Yung mga parang walang Jollibee na mabibilhan doon. Nag-crave sila guys. So, Perfect pala ito lahat guys. Dito mix, may Thai at saka lens. Ang sarap. all-time favorite din ito, no? Yung mga fast food na. Kasi bata pa tayo. Jollibee. Jollibee talaga, mga ganun. Linis, Pero yung bata McDo. ako, guys, hindi ako masyado nakakain sa Jollibee.
Siguro yung dito na kami ulit sa Cotabato. Tsaka lang ako nakakain ng Jollibee. Malayo kasi sa atin dati, Oo, ha, malayo. Gayam. Ngayon, ang dami ng branch, no? Jollibee, Chicken Joy. So, natin sa hot sauce. Sarap, no? Pinakapaborito ko talaga itong Jollibee Chicken Joy, guys. Masarap kasing kainin kapag kasama ka. Lalo na kung alisin mo yung Jollibee Chicken Joy lang kapag kasama ka. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Bumabanat ka, girl. Naunahan ako dun ah. Thank you pala sa mga nag-comment. Gusto daw nila yung banat ko. Okay lang ba, guys? Kahit walay. Ay, ito. Kaya malaki-laki. Malaki ang pagmamahal mo sa akin. Sarap, guys. Sarap. Malapit na maubos. Wala. Sa akin, wala pa. Sabi ko, Para na naman tayo. sarap. Parang ang dami ng akin. Kaya ko ba ito, guys? Kaya. Ikaw pa. Sinayang akita niya. Sinayang akita niya. Kaya mo gani ako? Ikaw, guys. Yummy. Kain muna tayo burger, guys. Sarap. Sorry. Ang sarap.
Juicy na. Siyempre, sausaw sa ano, hot and spicy. Gusto yung burger ko. Pero itong kuan ko, carbonara, wala pa. Masarap. Go, guard. Pwede na maharbog. Kakaros. Kayo, muntik na makabot ako, muntik na mabsuga. Correct. Hap. Grabe yun. Bigat, no? Last guys. Pero grabe na talaga kawasak guys. Focus na ako sa pagkain ngayon, no. Parang sa'yo lang. Sa'yo lang din ako nakafocus. Bakit na lang dalawa? Bakit na lang magsama? Bakit na lang dalawa? Bakit na lang dalawa? Wow! Nakahabol ka ng focus, ah. Munti ka na umasero dun, ah. Muntik ka na masero. Naunahan kita kanina. Di ba meron na tayong mga vlog dati na mukbang din? Oo. May banat ka rin dati, di ba? Ang mga pick-up lines natin, no? Ialis lang natin kasi Inalis namin. matagalan tayo mag-edit. Isa din yun siya. At saka kapag Tapos marami na comment dati na ayaw nila na magsalita tayo. Gusto nila magkain lang daw. dati kasi puro rin tayo salita. Ngayon naman, gusto nila kain with banat, no? Kaya ko pa ba itong isda? Ilan na ba yung nakain ko, Gort? Grabe yun. So yun na nga guys, mauna na si Rod mag-shoutout. Ubusin ko lang itong chicken ko. So, shout out kay Acho Crislan Adlawan, Enzo Joaquin from Davao City, Marigold Omes, Jedrick Ivan Hernandez, Florena Sis from Hong Kong, HK, no?
Sunshine Princess Talabok from Kuwait. Angel Mary D. Maala from Solid Casaulo from Mindoro. Classmate nito namin guys. Then may channel siya, subscribe natin guys. Then Lag Baile, Altea Averi Fructuso, Rosemary Serrano, Amor Reyes, Perly Burgos, Ana Catarining, Nilaine Gobot, Cody Mapa from CDO, Patricia Cosio, Maureen Belsondra, Crisanta Pabro, Jenny Padilla from Palawan, Sophie Aquino, shout out sa tita and mama, Sharon May Roque and Ruth Roque, Ria Medidenseles, Random V Vlogs. Shout out mama niya, Mrs. Antonia Araneta from Zamboanga City. So yan na nga guys, ako na yung mag-shoutout kasi bulol siya. Shoutout nga pala kay Faith Cercado, Romary Whitey. Ito, lagi po itong nagko-comment. Please notice daw. Ayan, na-notice na namin. Thank you so much. Tawang-tawa siya kasi kanina pa ako naiinis. Shoutout din kay Elma Jersalia. Ayan, Camille San Vicente. Hello. Rayan Jersalia. Sige, tao pa. Rayan Jersalia, ayan. Hi sa inyong dalawa. Si Camille, di ba? Oo, mga solid namin yan ang support sa lahat ng mukbangers. Shoutout din kay Rayo Montero from Valenzuela City. Jovelyn Tengas, idol ni Papang si Rolf, galing work. Mangutana dayon if naan yung uploads videos. HB na si Papa, hindi na daw nakakain ng pata. Ayan, thank you so much po sa Papang ni Jovelyn. Hello, solid po yan. Shoutout din kay Janine Indanan, family Indanan. Yan, thank you po sa inyo. Melissa Rivel, Precious TV Motovlog, my channel from Cotabato. Ayan, hello po. Shoutout din kay Mamshi Margie, Ronaldo Javier from Tondo, Manila, Maylin Buenabe. Ito parang may channel din to si Maylin Buenabe. Ayan, hello sa iyo sis. And Jane Longjas. Ano ito isa? Yan, hello sa iyo, Pyro Misery. Hindi ko alam paano basahin. Yan. Shoutout din kay Simple Eva. Napapanaginipan niya daw ang lechon. Pa-shoutout din daw sa Besas family from Cotabato. Napapanaginipan niya, no? Parang ikaw lang, napapanaginipan ko. Hindi ako natatawa. Ayan, tsaka sa Sakayanan Kidapawan daw to, nakatira yung family niya. I hate you. Shoutout din kay Top Gaming from Catanduanes. Ayan, hello po sa inyo. Hi. Kay Jefferson Abiog, shoutout sa mother niya daw, nakasabayan niya manood. Si Ma'am Cecil Shawi Coneta. Ayan. Thank you so much po. Yan lang muna yung ating shoutout for today. Binabawas-bawasan po natin yung shoutout kasi sobrang dami po. Sa mga hindi pa po namin na shoutout, abang-abang lang po tayo sa next video. So yun na nga guys. Merong natira si Rolf na isang burger. Yan. At saka, ubos na rin yung kanyang spaghetti. Yan. Ilan ba nakain mong chicken? 8 hata. Sa akin parang 4. 4 lang nakain ko. Oh, tama. Okay. 12 man lahat. Tag 60. Tapos, tadan, marami pang natira sa aking carbonara, guys. Sobrang heavy ng carbonara nila. So, yun na nga, guys. Thank you ulit sa last collab namin na si Gem Eats. Hello sa'yo, sir. Subscribe nyo yan, guys. Yes, guys. Pakisupport po natin sila. At saka, shoutout din po sa lahat ng mga Pinoy mukbangers. Ayan. So, yun na nga, guys. Busog na rin ako. Full tank na. So, yun lang guys. Kung nagustuhan niyo yung video namin ngayon, please subscribe to our YouTube channel dyan sa baba. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago naming videos. Thank you for watching guys. Bye! Mwah.